이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 누가복음 4장 1절로 15절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, aklat ng Lucas, chapter 4, verse 1 hanggang 15. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 예수께서 성령의 충만함을 입어 요단강에서 돌아오사 광야에서 40일 동안 성령에 이끌리시며 Na doon ay tinukso siya ng dyablo sa loob ng 40 araw. Hindi siya kumain ng anuman sa mga araw na iyon, at nang makalipas ang mga araw na iyon ay nagutom siya. 마귀가 이르되 네가 만일 하나님의 아들이거든 이 돌들에게 명하여 떡이 되게 하라. At sumagot sa kanya si Jesus, nasusulat, ang tao ay hindi nabubuhay sa tinapay lamang. 마귀가 또 예수를 이끌고 올라가서 순식간에 천하만국을 보이며 At sinabi sa kanya ng dyablo, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kapangyarihang ito at ng kaluwalhatian nila, sapagkat ito'y naibigay na sa akin at ibinibigay ko kung kanino ko ibig. 그러므로 네가 만일 내게 절하면 다 네 것이 되리라. At sumagot si Jesus sa kanya, nasusulat, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglingkuran. 또 이끌고 예루살렘으로 가서 성전 꼭대기에 세우고 이르되 네가 만일 하나님의 아들이거든 여기서 뛰어내리라. Sapagkat nasusulat, ipagbibiling ka niya sa mga anghel na ikaw ay ingatan. 또한 그들이 손으로 너를 받들어 네 발이 돌에 부딪히지 않게 하시리라 하였느니라. At sumagot si Jesus sa kanya, sinasabi, huwag mong tutuksohin ang Panginoon mong Diyos. 마귀가 모든 시험을 다 한 후에 얼마 동안 떠나니라. Bumalik si Jesus sa Galilea na nasa kapangyarihan ng Espiritu at kumalat ang balita tungkol sa kanya sa palibot ng buong lupain. 친히 그 여러 회당에서 가르치심에 무사람에게 칭송을 받으시더라. 아멘. 세상 임금 마귀에게 속지 않는 길이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, ang mensaheng tatanggapin natin ay may pamagat na ang paraan upang hindi madaya ng dyablo na siyang hari ng sanlibutan. 지금 사람들은 대부분 육에 속한 상태에서 살고 있습니다. Karamihan ng mga tao ay namumuhay na nasa pisikal o laman. 그러다 보니까 교회에 나오면서도 영에 속한 축복 속에 들어오는 게 뭔지 잘 모르는 사람들이 많아졌어요. Kaya napakaraming tao na kahit nagsisimba na ay hindi makapasok doon sa kalagayan ng nakabilang sa spiritual. 육에 속한 상태에서 내가 나의 주인 된 상태에서 살면 일단 100% 세상 임금 마귀에게 쏘가 삽니다. At kung namumuhay ka na makalaman o pisikal, 100% dadayain ka ng dyablo. 나도 이번 여러 가지 이제 필리핀에서 집회를 하는 기간 동안에도 잠시 긴장의 끈을 놓치고 일단 육에 속한 상태 속에 다른 사람을 이렇게 선악간에 판단하는 자리에 서는 이런 일이 생겼습니다. At ako rin, sa panahon ng ating nagdaang conferences, may ilang sandali o pagkakataon na bumalik din ako sa pagiging pisikal na ako yung gustong humatol kung ano ang mabuti at masama. 육에 속한 상태에서는 내가 나의 주인 된 상태에서 내 경험, 내 생각, 내 소견에 옳은 대로 살아요. Sa pagiging pisikal, ang nananaig sa'yo yung personal na naranasan mo, kaalaman mo, o yung opinion mo. 근데 사람들은 그걸 당연하게 여깁니다. Pero yung mga tao, iniisip nila na tama lang naman yun. 그게 당연한 게 아니라 예수 그리스도께서 이제 우리 둘째 아담으로 오셔서 우리의 이 영생을 사는 우리의 롤 모델이 되어 주셨어요. Pero hindi ito nararapat na sabihin gawin dahil ang Panginoon Jesucristo ay dumating bilang pangalawang Adan, bilang huwaran sa atin. 육신대로 사는 게 아니고 내 소견에 옳은 대로 사는 게 아니고 말씀대로 살아요. Upang hindi tayo mamuhay sa pisikal o sa katigasan ng ating ulo, kundi ayon sa salita ng Diyos. 그래서 오늘 예수께서 이제 공생애를 시작하시는 이 중요한 내용들을 보면서 하나님이 우리에게 주시는 말씀을 붙드시기를 바랍니다. Kaya nawa dito sa mensahe na ating tatanggapin tungkol sa publiko ministeryo ng Panginoon Jesucristo ay makatanggap tayo ng mahalagang mensahe. 자, 예수께서는 그리스도의 공생애를 시작하시는 임직식을 하신 이후에 가장 악조건인 광야에서 40일 동안 금식하시며 시험을 당하셨어요. At matapos nga yung pagtatalaga, yung seremonya, bago ang pasimula ng papubliko ministeryo ni Kristo, siya ay nasa pinakamasamang kalagayan doon sa ilang na nag-ayuno siya sa loob ng 40 araw doon. At siya'y tinukso ng dyablo. 성경에 잘 나와 있지만 첫사람 아담은요,
가장 좋은 환경인 에덴 동산에서 마귀의 시험에 걸려 모든 인류와 함께 멸망 속에 빠져버렸어요. Nakita natin sa Biblia na ang unang Adan na tao ay nadaya ng dyablo doon sa pinakamagandang kalalagayan sa Hardin ng Eden at nahulog sila sa pagkapahamak. 그때부터 육에 속한 자가 되면 내가 나의 주인 되어버렸어요. Mula doon, ang tao ay nahulog sa pisikal at naging Panginoon ng sarili. 나라는 개념 뒤에 나를 속에서 멸망 속에 빠뜨린 마귀가 내 영 안에 주인으로 임하셨어요. At sa kalagayan ng pagiging Panginoon ng sarili, ang naghari doon o nanahan sa iyong spirito ay ang dyablo. 그걸 요한복음 8장 44절에는 너희는 너희 아비 마귀에게 속하였으니 마귀의 일을 하는도다라고 말씀하셨습니다. Kaya ang sinasabi sa Juan chapter 8 verse 44, kayo ay sa dyablo ng inyong ama at kung anong nais niya, yun ang inyong ginagawa. 그것이 인간의 원죄예요. Ito yung original na kasalanan ng tao. 로마서 3장 23절 그대로 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광 속에 살아야 되는데 하나님의 영광에 이르지 못하더니 At sa Romans 3:23, ang lahat ng tao ay nagkasala na dapat sana'y namumuhay sa kaluwalhatian ng Diyos, ngunit ngayon nahiwalay. 그래서 아담과 함께 아담 안에 있는 모든 택한 백성들을 구원하시기 위해서 하나님이 그리스도를 약속하시고 그 그리스도로 예수께서 둘째 아담으로 오신 것입니다. Kaya para iligtas ang sangkatauhan na kabilang kay Adan na hulog sa kasalanan, si Jesus ay dumating bilang pangalawang Adan para tayo iligtas. 첫째 아담의 실패 원인은 그의 영 안에 모셔진 선악과의 언약, 하나님은 말씀이십니다. 그 말씀을 경홀히 여긴 것 때문이에요. Ang pagkabigo ng unang Adan, sa halip na sa kanyang spirito, ang salita ng Diyos ang manahan doon, ito ay kanyang bahagyang pinahawakan lang. 둘째 아담으로 오신 예수 그리스도의 승리의 비밀은 딱 하나예요. 하나님의 말씀을 오직으로 붙들고 따르신 것입니다. Ngunit ang sikreto na nagtagumpay sa Jesucristo na siyang pangalawang Adan ay pinanghawakan niya at sinundan ang salita ng Diyos. 요한복음 1장은 아주 중요한 기본을 우리에게 알려주고 계세요. Kaya napakahalaga na misteryo na sabi sa atin ng Juan Kapitulo 1. 1절은 태초에 말씀이 계시니라 이 말씀이 하나님과 함께 계셨고 이 말씀이 곧 하나님이시니라 그랬어요. Sinasabi sa versikulo 1, sa pasimulay ang salita, kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. 그러시면서 14절에 요한복음 1장 14절에 이 말씀이 육신이 되사 우리 가운데 거하심에 우리가 그 영광을 보니 아버지의 독생자의 영광이요 은혜와 진리가 충만하더라. Kaya makikita rin natin sa Juan 1:14 na ang salita ay naging laman at namuhay sa piling natin. Nakita natin ang kaluwalhatian ng natatanging anak ng Diyos na puno ng biyaya at ng Espiritu. 쉽게 말하면 말씀이신 하나님이 우리를 구하시기 위해서 그리스도로 육신을 입고 오신 거예요. At ng katotohanan. At ang Panginoong Diyos mismo ay nagkatawang tao. 둘째 아담으로 오신 거예요. Dumating siya bilang pangalawang Adan. 그럼 그 예수 그리스도를 구주로 영접하면 이제 그리스도의 사람으로 그리스도와 같은 우리에게 롤 모델로 보여주신 그리스도와 같은 삶을 이제 살게 되는 거예요. At kung tinanggap na natin ang Panginoon Jesucristo, maaari na tayong mamuhay katulad ng buhay niya na siyang huwaran natin. 그래서 오늘 본문을 통해서 우리에게 주시기 원하시는 하나님의 말씀을 잘 받으시기를 바랍니다. Kaya nawa yung dakilang mensahe ng Panginoon binibigay sa atin ngayon ay mapanghawakan natin. 그럼 우리가 기본적으로 항상 알아야 될 게요. 첫 번째로 첫사람 아담의 실패에 관해서 잘 알아야 돼요. Pinakapangunahing bagay na dapat malaman natin, una, ano ba yung pagkabigo ng unang Adan? 이제 더 이상 하나님의 말씀을 버려버리고 아담의 실패 속에 다시 빠져들어가지 아니하도록 잘 붙들어야 돼요. Dapat panghawakan natin ito upang hindi na tayo mahulog pa sa kasalanan ng pagtapon sa salita ng Diyos katulad ng ginawa ni Adan. 본래 아담과 함께 우리 모든 사람은 하나님의 형상대로 피조된 존재입니다. Lahat ng tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos kabilang kay Adan. 하나님의 형상에 관해서 신학자들이 이상한 소리 하는데 아니에요. 간단해요. 하나님의 성전이라는 말과 같은 의미입니다. Napakaraming mga theologians na kakaibang tinuturo tungkol sa larawan ng Diyos. Ngunit napakasimpleng kahulugan nito ay templo ng Diyos. 그럼 창세기 2장 7절에 보면요. 하나님께서 땅의 흙으로 사람의 육신을 지으시고 우리 육신 잘 알잖아요. 생기를 그 코에 불어넣으시니 사람의 생명이 된지라 그랬어요. Sa Genesis 2 verse 7, sinasabing ang Diyos ay
binuo ang katawan ng tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan niya ang mga butas ng ilong nito at nagkaroon ito ng buhay, naging buhay na nilalang. 그 상태에서 이제 우리에게 하나님의 말씀이 임하십니다. At dito'y kahalintulad na dumating sa atin ang salita ng Diyos. 그게 창세기 2장 16절 17절 창조 언약이 선악과의 언약으로 우리에게 쑥 들어오셨어요. Sa Genesis 2:16-17, ang tipa ng bunga na kaalaman ng mabuti at masama, ang salita ng Diyos, ang siyang dumating sa tao. 그래서 우리 사람은 하나님의 그 언약, 하나님 자신인 그 말씀을 우리 안에 받고 그 말씀 붙들고 사는 존재예요. Kaya tayo'y mga nilalang na namumuhay na pinangahawakan mismo ang Diyos o ang salita. 그러면 이제 아담의 영, 지금 하나님의 성전된 아담의 영 그 지성소 안에는 창세기 2장 16절 17절의 그 선악과 언약으로 하나님께서 임하여 계세요. Katulad sa Genesis 2:16-17, doon sa kabanal-banalang lugar ni Adan, andun yung tipa ng bunga ng kaalaman ng mabuti at masama, ang salita ng Diyos. 그 하나님과 함께를 누리며 아담과 우리 모든 사람은요 만물을 다스리고 축복하며 주관하신 존재예요. Na sa loob ng tipa na ito, andun na palaging kasama ni Adan ang Diyos at maaari niyang pamahalaan ang lahat na nilikha ng Diyos. 그 성경 창세기 2장까지는요 하나님께서 그 언약 붙은 사람과 항상 함께 하시며 모든 것이 보시기에 힘이 좋은 상태였어요. Kaya hanggang sa Genesis chapter 2, ang Diyos ay laging sumasa tao na nangahawak sa kanyang tipan at ang paningin niya sa lahat ng mga nilikha ay napakabuti. 근데 그 창세기 2장 에덴 동산의 상태가 이제 지난 창세기 3장으로 들어가면서요. 천국에서 내쫓겨온 마귀는 처음부터 아담과 하와로 하여금 하나님께 반역하여 멸망당하도록 음모를 꾸몄어요. At makikita nga natin sa pagkatapos ng Genesis chapter 2, sa Genesis chapter 3 naman, merong anghel na pinatapon mula doon sa langit at tinapon dito sa sanlibutan upang sirain ang nilikha ng Diyos. 아담의 아내와 가까운 뱀을 통해서 거짓말로 유혹한 것입니다. At siya nga ay nagsinungaling at tinukso si Adan si Eva sa pamamagitan ng pagpasok doon sa matandang ahas. 너희가 선악과를 따먹으면 하나님처럼 된다고 속인 거예요. Dinaya niya ang tao sa pagsasabing magiging katulad kayo ng Diyos pag kinain niyo ang bunga na yan. 그래 그 말에 속아서 하나님의 말씀인 그 말씀 자체이신 하나님을 배반하고 반역하고 마귀의 거짓말을 우리의 가장 깊은 영 지성소 안에 모시고 선악과를 범한 그 자체가 원죄가 된 거예요. At nadaya nga ang tao sa pamamagitan ng kasinungalingan ng dyablo. At itong kasinungalingan, ito yung nilagay niya doon sa kabanal-banalang lugar ng buhay niya. At ang tao ay nahulog sa orinal na kasalanan. 그래서 그걸 창세기 3장 문제라고 그럽니다. O tinatawag nating Genesis 3 na problema. 하나님께 반역한 문제예요. Ito yung problema ng pagre-rebelde laban sa Diyos. 마귀에게 속아서 마귀의 종이 되어버린 문제예요. Problema na nadaya ng dyablo at naging alipin ng dyablo. 영원한 지옥 형벌을 선고받고 영원한 지옥 자식이 되어버린 거예요. Ito ay yung pagiging anak ng impyerno o sentensya ng pagpunta doon sa walang hanggang impyerno. 그 상태가 아담과 함께 모든 사람에게 미치기 때문에 로마서 3장 23절은 모든 사람이 죄를 범하였다고 말씀하셨어요. At dahil ang buong sa katauhan ay kabilang kay Adan, ito yung sinasabi sa Romans 3:23, lahat ay nagkasala. 그때부터 모든 사람은 마귀의 종으로 육신에 속한 자로 내가 나의 주인 되어 사는 존재가 되어버린 거예요. Dito nagsimula na inalipin ng dyablo ang lahat ng tao, nahulog sa pagiging pisikal na lamang at Panginoon ng buhay. 그런데 이 말을 지금 교회 다니는 이 교역자들까지도 잘 못 알아들어요. Ngayon maraming mga pastor na sa simbahan na hindi ito maunawaan. 그 지서스 패밀리에서 계속 강조하는데도 아직도 잘 못 알아들어요. Na lagi ko na itong binibigyang diin sa mga mensahe natin sa Jesus Family, pero may hindi pa rin nakakaunawa. 못 알아들은 증거가 무엇입니까? At ano yung katibay na hindi nila ito nauunawaan? 내가 나의 주인으로 살아요. Namumuhay silang Panginoon ng sarili. 내 생각이 옳은 대로 살아요. At sa base sa sariling iniisip nila na tama, yun ang sinusunod nila. 하나님이 내게 무슨 말씀을 하셨는지 도대체 관심이 없어요. At wala silang interes doon sa gustong sabihin ng Diyos sa kanila. 삼오늘을 붙들어야 된다고 그리 말하는데 삼오늘이 뭔지 별 관심이 없다니까. Lagi mang inuulit na gawin yung 3 days, pero wala silang interes na gawin to. 그러나 우리의 롤 모델로 오신 둘째 아담, 이 두 번째로 둘째 아담으로 오신 그리스도 예수님을 우리가 잘 붙들어야 돼요.
Ngunit dapat na panghawakan natin yung makikita natin sa buhay ng pangalawang Adan. 인간은 원죄 아래 빠져 지옥 자식이 돼버리고 마귀에게 잡혀버렸기 때문에 거기서 빠져나올 수 있는 길이 없어요. Nahulog sa kasalan at mga sumpa ang tao at alipin ng dyablo at wala siyang paraan para makalaya dito. 그러나 하나님이 우리를 사랑하사 모든 문제 해결해 주실 그리스도 언약을 세워주셨어요. Gayunman, inibig tayo ng Diyos at itinatag niya ang tipan ni Kristo na siyang solusyon sa lahat ng problema. 그게 창세기 3장 15절 최초의 원시 복음입니다. Ito yung sinasabi sa Genesis 3:15, ito yung pinaka-original na ebanghelyo. 그래서 모든 성경은 그리스도 언약에 관한 기록이에요. Kaya nga ang buong Biblia ay nasusulat patungkol sa Panginoon Kristo. 아담으로부터 구약시대 모든 사람들은 그리스도 언약을 믿는 믿음의 고백으로 피 제사를 드리고 그 피 흘린 짐승의 가죽으로 옷을 지어 입었어요. Mula pa lang kay Adan, sa buong lumang tipan, bilang kapahayagan ng pananampalataya sa tipan ni Kristo, sila ay nag-aalay ng dugo at ang balat ng tupa o ng hayop ay dinadamit nila. 거짓으로 속여서요. 세상 임금이 된 마귀와 그의 졸개들인 악령들은요. 사람들로 하여금 그리스도 언약 붙들지 못하도록 계속 속여요. Kaya nga ang naghari sa sanlibutan na dyablo ay patuloy din nadaya ang mga tao para hindi nila panghawakan ang tipan ni Kristo. 그 여정 속에서 이제 아담 이후에 이 셋이 오고 노아에 이르기까지 전부 이제 이 피제사의 여정이 언약 붙은 자를 통해서 이어졌어요. Ngunit sa kabila nito, maging sa panahon ni Noe at ng Tore ng Babel, ay andun pa rin yung pagkilos ng Diyos sa mga humahawak sa tipan niya. 그러나 이 그리스도 언약을 최초로 놓친 인생이 가인이잖아요. 최초의 살인자가 됐어요. Kaya yung unang taong nakabitaw doon sa tipan ng Diyos at naging unang mamamatay tao ay si Cain. 그래서 아담 이후 가인의 후예들이 나오고 이제 이 아벨 뒤로 셋의 후예들이 언약 붙은 후예들이 나와요. At makita natin yung mga naging sumunod na lahi ni Cain at ganoon din naman mula kay Abel, andun si Seth at ang iba pa. 그러면서 급기야 언약 붙던 셋의 후예들마저 하나님의 아들들마저 사람의 딸들의 아름다움을 보고 각기 좋아하는 자들로 아내들을 삼는지라 이제 이 육에 속한 자의 모습으로 변화되어 가는 모습이 나타나요. At makikita rin natin dito na dumating yung panahon, yung mga nagmula sa kanilang sumunod na henerasyon, mga anak ng Diyos, ay nakipag-asawa sa mga anak ng tao at naging gano'n na kanilang takbo ng buhay. 언약이 희미해지면 지구를 돌리는 하나님의 목적이 상실되는 것입니다. Pagka humina yung paghawak natin sa tipan ng Diyos, ay andun na tayo susunod sa takbo ng sanlibutan. 그래서 그때 하나님께서 노아를 따로 택하사 언약 붙들게 하시고 방주를 만들게 하시고 120년 동안 이 그리스도 언약을 방주를 통해서 설명하셨어요. Kaya pinili ng Diyos si Noe sa panahon na iyon upang itatag ang arka at sa loob ng 120 years ay pinangaral niya si Kristo. 그런데 마귀는 지겹도록 끝까지 주님 재림 오셔서 이제 모든 이것이 끝날 때까지 그리스도 언약 붙들지 못하도록 속여요. Ngunit patuloy ng dyablo sa pagkilos hanggang sa katapusan, hanggang sa pagbabalik ng Panginoon, na dayain yung mga taong hindi manghawa kay Kristo. 노아와 그 세 아들 빼놓고는 모든 사람들이 다 홍수로 죽었어요. Kaya maliban kay Noe at sa kanyang pamilya, ang ibang mga tao ay nangalunod, nangamatay. 지금 온 세계의 이 지형을 보면요. 노아 홍수 사건을 제대로 표현하고 있는 이 지형들이 다 나타나요. At hanggang ngayon, may mga lugar na naglalarawan pa rin ang pangyayari na to ng baha sa panahon ni Noe. 그 잘 이렇게 펴진 데 나타난 게 중국에도 있고 미국에도 그랜드 캐년이라는 데를 가봐도요. 노아 홍수 때 온 지구가 물에 잠겨서 화산이 폭발하고 갑자기 물에 이렇게 응고되며 된 이 지형들이 다 나타나요. Maging sa China man o maging sa Grand Canyon sa Amerika, makikita natin doon yung mga bakas pa rin ng matinding baha, andun din yung pagputok ng bulkan at nahulma yung kalalagayan ngayon. 그 노아 홍수 사건에 셈과 함과 야벳으로 이어지는 자손이 번성됐어요. Nagsimulang dumami muli yung mga lahi ni Noe sa kanyang mga anak na si Shem, Ham at si Japheth. 근데 아라랏산에 노아의 방주가 있는 그 상황인데도 불구하고 또
육에 속한 자들이 세상적인 방법으로 이제는 바벨탑을 쌓는 사건이 터졌습니다. At sa tagpo kung saan nandun pa yung arka sa ibabaw ng bundok Ararat, ay nagsimula na naman ang mga taong mahulog sa pagiging pisikal at tinayo nilang tore ng Babel. 이게 마귀의 역사예요. 그리스도 언약 붙들지 않고 세상 것, 나, 육신에 속하여 이제 이 마귀의 일을 하는 단계로 점점 벌어져 가는 거예요. At patuloy andun yung paggawa ng Diablo na yung mga tao, hindi ang salita ng Diyos, kundi sarili nila, pisikal na mga bagay, yung mga bagay sa sanlibutan ang pinanghawakan. 그때 하나님께서 아브라함을 택하사 언약 붙들고 누리며 세계 살릴 민족으로 이스라엘을 세우셨어요. Mula naman do'y tinawag o pinili ng Diyos si Abraham upang itatag ang Israel na isang bansa na magliligtas sa buong mundo at pinanghawakan niya at ipanaranasan niya. 근데 그 이스라엘이요. 이제 애굽으로 이주해서 큰 민족을 이루어가는데 애굽에 노예돼 버렸어요. Ngunit ginabayan man ng Diyos ang mga Israelita palabas ng Ehipto, sila ay naging alipin noon doon. 언약 붙든 요셉은 애굽의 왕이나 온 애굽 세계 살리는 역사를 이뤘었죠. Kay Joseph na nanghawak sa tipan ng Diyos ay naganap yung pagliligtas sa buong mundo. 근데 요셉 이후에 이 언약 그리스도 언약을 계승할 자들이 없는 관계 속에 번성했으나 애굽의 노예가 되어버린 거예요. Ngunit pagkatapos ni Joseph, ito ay hindi na naipasa sa mga sumunod na henerasyon na dumami man ang bilang nila, naging alipin sila sa Ehipto. 그런 하나님께서는 그 가운데서 모세를 세우시고 피 바른 날 애굽에서 출애굽시켰어요. Kaya mula naman dito ay pinili ng Diyos at tinawag si Moises na sa araw na nagpahid sila ng dugo ng tupa sa kanilang mga pintuan ay nangyari ang Exodus. 그게 그리스도 언약 오죽으로 붙들고 구원받은 6월절의 대역사였습니다. At ito yung dakilang kaganapan ng Paskwa na sila nga ay nanghawak sa tipan ni Kristo. 그래서 이제 6월절 언약 붙들고 출애굽한 이스라엘이 이제 홍해를 건너 광야 40년 훈련 속에 들어가요. At ang mga Israelita nga ay nakatawid doon sa dagat na pula at nagkaroon ng pagsasanay doon sa ilang. 일단 출애굽한 이스라엘을 하나님은요 여호와의 군대라고 말씀하셨어요. At tinawag ng Diyos ang bayang Israel na kanyang mga hukbo o sundalo. 그래서 이스라엘이 40년 광야에서 훈련을 받죠. 40 years na sila ay trainain ng Panginoon doon sa ilang. 말씀만 붙들면 되는 훈련을 받아요. Tinanggap nila yung pagsasanay o training na mga hawak lang sa salita ng Diyos. 그런데 이제 가나안 땅을 정복하고 다윗 솔로몬 시절에 황금기도 이스라엘에게 있었어요. At nasakop nila ang Kanaan noon at maging dumating din yung gintong panahon sa panahon ni David at ni Solomon. 근데 이 이스라엘도요 점점 정교화되고 나중심 우상화되어서요 이제는 멸망의 길을 걷게 되었어요. Ngunit unti-unti na naman na naging relihiyoso at palasamba sa mga Diyos-Diyosan ng mga Israelita at lumakad sila sa daan ng kapahamakan. 얘들은 블레셋에서 계속 당하고 또 아수르의 이 전쟁에 져서 포로되고 바벨론에 또 전쟁에서 져서 포로되고 속국되는 이 험난한 여정을 살았어요. Kaya napakatindi ng pinagdaanan nila, patuloy silang sinasalakay ng mga Filisteo, ng Assyria, binihag din sila ng Babylonia at nalipin. 그럼에도 그 여정 속에서요, 이 구약 성경과 이 성전의 명맥은 이어져 왔어요. Yun sa kabila nito ay makikita natin na nagpatuloy pa rin ang templo. 그러시면서 구약의 마지막 선지자로 세례 요한이 회개의 세례를 이제 베풀게 된 거예요. At bilang huling propeta sa lumang tipan, si Juan na taga-bautismo ay nagbautismo ng bautismo sa pagsisisi. 그러면서 세례 요한이 가장 중요한 일은요. 구약의 마지막 선지자로 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이 바로 이분이시다고 예수님을 소개한 거예요. At napakahalaga na ginawa ng huling propeta na si Juan ay ipakilala si Jesus na kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. 거기에 예수님이 나이 30 되셨을 때 세례 요한과 함께 이 성부 하나님의 임하심과 성령 하나님의 임하심과 함께 공생의 임직식이 시작된 거예요. At ng 30 years old na ang Panginoong Jesus, ando na nagsimula na
dumating yung pagtatalaga sa kanya, yung seremonya. 이제 그리스도의 삶이 시작이 된 겁니다. Para sa pampubliko ministeryo at yung paging Kristo yung nagsimula. 구원받은 우리도 이제 남은 삶은요, 그리스도의 사람으로 사는 거예요. Tayo din na tumanggap na ng kaligtasan, ang natitirang buhay natin bilang tauhan na ni Kristo. 그리스도의 군대로 사는 거예요. Namumuhay tayo bilang sundalo na ni Kristo. 나머지는 전부 하나님이 책임을 지십니다. At ang Panginoon ang bahala sa lahat. 근데 예수께서는 공생의 시작을 마귀에게 시험 받으심으로 공생애를 시작했어요. Yun sa pasimula ng pagmiministeryo ni Jesus, andun na tinukso siya ng dyablo. 성령의 이끌림을 받아 광야로 가셔서 마귀에게 시험을 받으셨어요. Sa paggabay ng banal na spirito, pumunta siya dun sa ilang, ngunit andun din na tinukso siya ng dyablo. 첫째 아담은 가장 좋은 에덴 동산에서 마귀에게 사기당하고 철저히 망해버렸죠. Sa napakagandang kalalagayan sa Hardin ng Eden, dun ay tinukso at dinaya si Adan ng dyablo at nahulog siya. 자, 그러면 일단 이제 둘째 아담으로 오신 예수님은 모든 게 이제 달라진 겁니다. Ngunit sa pangalawang Adan, si Jesucristo, ay naging iba ang lahat. 그러면 세 번째로 마귀의 시험을 하나님의 말씀으로 이기신 예수님을 잘 봐야 돼요. Pangatlo, tingnan natin mabuti si Jesus na napagtagumpayan ang panunokso ng dyablo sa pamamagitan ng salita ng Diyos. 지금 세례 요한은요, 백성들에게 예수님이 그리스도이심을 소개했어요. Pinakilala ni Juan na taga-bautismo si Jesus bilang Kristo sa mga tao. 그리고 예수께서 강권하심으로 예수께 세례를 베풀었어요. At sa magiling ng Panginoong Jesus sa kanya, ay binautismohan niya ito. 하늘이 열리며 성령께서 비둘기처럼 임하셨어요. At nabuksan ang kalangitan, ang banal na spirito ay bumaba katulad ng kalapati. 성부 하나님께서 너는 내 사랑하는 아들이라 내가 너를 기뻐하노라 하는 선포가 울려 퍼졌어요. At prinoklama ng Diyos Ama mula sa langit, na isang tinig na narinig, na ito ang aking minamahal na anak, na aking kinalulugdan. 그러면서 임직식 이후 첫 사역이요, 성령에 이끌려 에덴 동산과 비교되는 광야에서 마귀에게 시험을 받으셨어요. At sa unang ministeryo nga, andun yung pagtukso ng dyablo sa Panginoon Jesus dun sa ilang, na ikukumpara natin dun sa Hardin ng Eden. 그러면 새 신자들, 예수 그리스도를 구주로 영접한 사람들이 이제 새로운 이 삶을 살 때 가장 중요한 내용이 이거예요. Ito yung napakalagang nilalaman na makikita natin sa buhay ng isang bagong tumanggap sa Panginoon Jesucristo. 흑암이 예수 믿는 삶으로 들어가지 못하도록 방해를 많이 해요. Ang kapangyarihan ng kadiliman, hahadlangan sila na pumasok doon sa buhay ng pagiging tauhan ng Panginoon. 그래서 예수 그리스도를 구주로 영접하면 이제 이 영접하는 그때부터 시작해서 계속 집중 양육을 하는 게 중요한 거예요. Kaya kung may bagong tumanggap sa Panginoon Jesucristo, napakahalaga nung intensive na nurturing na matatawag. 오직 그리스도 붙들고 주변에 어떤 것에도 속지 아니하도록 세워줘야 돼요. Na tulungan, itatag yung bagong mananampalataya para hindi madaya ng dyablo. 왜냐하면 네가 예수 믿어 하나님 자녀 됐냐? 그러면 하나님 자녀라면 이제는 먹고 살 일 걱정 없겠네? At maring ang panunukso sa kanya ng dyablo, tumanggap ka na sa Diyos, anak ka na ng Diyos. Ngayon, hindi ka naman mong problema sa kakainin mo. 근데 집도 가난하고 주머니에 돈도 없고 오늘 저녁 먹을 게 당장 없는 거예요. At mahirap ka lang, wala kang bahay, walang laman ng bulsa mo, at wala ka nang makakain sa susunod. 오늘 시험할 때 마귀는 첫 시험 예수님에게 첫 시험 네가 만일 하나님의 아들이거든 이라는 말로 시험을 시작해요. Kaya nga yung unang panunukso, yung pasimula ng dyablo, ay patungkol sa pagkain o pagkagutom. 40일 동안 금식하셨는데 예수께서 얼마나 배가 고프실 거예요. Dahil 40 days na nagpa-fasting, nag-aayuno si Jesus, gaano na siya nagugutom? 또한 예수께서는 사람들이 배고픔의 문제가 얼마나 심각한 줄 다 아셔요. At alam nga ng dyablo kung gaano katindi yung pagkagutom. 그래서 마귀가요, 네가 하나님의 아들이거든 너 자신과 백성들의 배고픔의 문제를 해결해 주라는 거예요. Kaya sabi ng dyablo kay Jesus, kung ikaw ang anak ng Diyos, lutusin mo yung problema ng pagkagutom sa sarili mo at sa mga tao. 이스라엘의 돌들은요 대부분 빵처럼 생겼다네. At yung mga doon sa ilang, sa Israel, yung mga bato roon ay kamukha ng tinapay. 그래서 이 돌들로 빵 만들어 먹으라는 거예요. Kaya sabi ng dyablo, gawin mong tinapay itong mga bato na to. 이때 4절에 예수께서 대답하십니다. 기록된 바 사람이 빵으로만 살 것이 아니라 하나님의 말씀으로 살 것이니라고
답하셨어요. Kaya sa verse 4, sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. 그 사람들은 먹고 사는 문제에 매이고 거기에 쏟고 말씀을 붙들지 못해요. Kaya karamihan sa mga tao, nadadaya at natatali sila doon sa problema nila sa kung anong kakainin nila. 먹고 사는 모든 것은 하나님이 공급을 하십니다. 빵으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로 나오는 말씀으로 살 것이니라. Anong ikabubuhay nila. Ngunit ang Diyos ang siyang magsusupply ng lahat ng ito. Hindi lang sa tinapay na bubuhay ang tao. 마귀의 두 번째 시험이 이어집니다. At yung pangalawang pagtukso ng Diablo, 마귀가 예수님을 이끌고요. 순식간에 높이 온 천하를 볼 수 있도록 만들며 만국의 모든 권위와 영광을 보이셨어요. at doon nga ay dinala ng Diablo si Jesus sa pinakamataas na parte doon sa templo at sinabi sa kanya, 그러면서요. 이는 내 것이기 때문에 네가 만일 내게 절하면 다 너에게 주리라고 말씀하셨어요. ang lahat ng kapangyarihan kaluwalhatian sa sanlibutan ito ay nasa sa akin na at kung sasamba ka sa akin, lahat ng ito mapapasayo. 물론 이 세상 이제 마귀에게 사기당하여 아담이 그 권세를 빼앗기고 마귀가 세상 임금이 된 거예요. Kaya nga, itong kapangyarihan na ito yung ninakaw ng Diablo mula kay Adan at siya yung naghari dito sa sanlibutan. 그러나 그건 공중 권세지 실질적으로 이것저것 마귀가 할 수 있는 일 아무것도 없어요. Ngunit pagkita natin ito ay hindi makatotohanan at walang anuman talaga magagawa ang Diablo. 근데 그 마귀가요, 이 세상 걸 딱 보이면서요, 내게 절하면 이 세상 모든 권위와 영광을 네게 주겠다고 말을 한 거예요. At sinabi nga sa kanya ng Diablo, ibibigay ko sa iyo lahat ng kapangyarihang ito at ang kaluwalhatian nila sapagkat binigay na to sa akin. 여러분 이 땅에서요, 필리핀에서 말라가냥 대통령 자리 준다고 해도 혹 넘어갈 수 있겠죠. At halimbawa kung dito sa Pilipinas sabi na ibibigay sa pagka-presidente dun sa Malacanang, hindi ka makakapaniwala. 대통령은 그냥 바람가이 캡틴 자리만 준다더라도요, 혹 넘어갈 사람이 많아요. Na marami ring maaring mahulog doon kung sasabihin, magiging kapitan ka sa barangay lang. 근데 예수께서는 그 시험에, 두 번째 그 시험에 주 너의 하나님께만 경배하고 다만 그를 섬기라 하였느니라 말씀하셨어요. Kung sumagot si Jesus sa kanya, nasusulat, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang iyong paglingkuran. 이게 십계명의 내용이죠. Ito yung nilalaman din ng 10 utos. 이 마귀는 일단 하나님의 말씀만 붙들면 마귀는 꼼짝 못하는 거예요. At dito sa salita ng Diyos ay walang magagawa ang Diablo. 그래서 세 번째로 마귀가 당시에 제일 높은 성전 건물 꼭대기로 예수님을 데리고 왔어요. At sa pangatlo, dinala sa pinakaituktok ng templo ng Diablo si Jesus. 그러면서 시편 91편 11절 12절을 인용하면서요. 네가 만일 하나님의 아들이거든 여기서 뛰어내리라 그랬어요. At sinabi niya sa kanyang panunokso, kung ikaw talaga ang anak ng Diyos, ay magpatihulog ka mula rito. 그 시편 91편 11절 12절에요. 천사들을 동원해서 네 발이 상하지 않도록 받쳐주리라고 기록되어 있어요. Dahil nakasulat sa mga awit 91:11-12 na ipapadala ng Diyos sa kanyang mga anghel upang hindi ka mapinsala ng ang iyong mga paa sa mga bato. 이처럼 이 마귀는요, 하나님의 말씀을 교묘히 왜곡시키고 비꼬고 섞어가지고 거짓말을 해요. Kaya nga sa pagsisinungaling ng Diablo, yung salita ng Diyos, binabaluktot niya o hinahaluan niya ng kung ano. 그래서 예수께서 신명기 6장 14절로 16절을 인용하시면서요. 주 너의 하나님을 시험하지 말라 하였느니라 하고 선포하시며 이기셨어요. Kaya't ipinahayag naman ni Jesus na sa kanya na huwag mong subukin ang iyong Panginoong Diyos. Katulad sinasabi sa Deuteronomio 6:14-16. 하나님은 나를 사랑하십니다. At napagtagumpayan niya ito, tayo mahal ng Diyos. 내 모든 문제를 그리스도를 통해서 해결하셨습니다. At nilutas niya lahat ng ating problema sa pamamagitan ni Kristo. 그리고 지금 나와 함께 계십니다. Kasama natin siya ngayon. 그냥 하나님께 맡기고 따르면 되는 거예요. Kaya't ipagkatiwala lang natin lahat sa Panginoon at susunod na lang lahat ng bagay. 근데 하나님을 시험하려고 하는 이런 이상한 사람들이 있어요. Pero may mga kakaibang tao na gusto nilang subukin ng Diyos. 주 너의 하나님을 시험하지 말라. Huwag mong subukin ang iyong Panginoong Diyos. 그럼 오늘의 결론요. 사람은 말씀이신 하나님의 성전이라는 사실을 명심하세요. Sa ating konklusyon, pakatandaan natin na ang tao na siyang templo ng Diyos at sino ang salita. 하나님의 형상으로 피조된 첫사람 아담은요.
하나님의 언약의 말씀을 가볍게 여겼어요. Ang unang tao na si Adan na ginawa sa larawan ng Diyos ay bahagya lang paghawak sa tipan ng Diyos. 그러면서 마귀의 거짓을 붙들고 하나님을 반역하고 온 인류와 함께 멸망 속에 빠져버린 거예요. Kaya nga, nahulog siya sa mas paghawak doon sa kasinungalingan ng Diablo, nagrebelde laban sa Diyos, na ikikinapahamak ng buong sanlibutan. 그런 우리를 구하시기 위해서 하나님이 그리스도를 약속하시고 둘째 아담으로 그리스도께서 오셨는데 그분이 예수님이세요. Ngunit si Jesus na dumating bilang pangalawang Adan ay nagtagumpay sa paghawak lamang sa salita ng Diyos. 그럼 예수님은 말씀이신 하나님이 육신이 되어 오신 분이에요. At si Jesus nga siyang naparito sa atin na siyang salita na nagkatawang tao. 예수 그리스도 자체가 모든 성경의 핵심 내용이에요. Si Jesucristo mismo, siya yung pinakasentrong nilalaman ng buong Biblia. 예수께서는 하나님의 말씀만을 붙들고 승리하셨습니다. Nagtagumpay siya sa paghawak lamang sa salita ng Diyos. 이 주 예수님을 구주로 영접한 우리는요, 우리의 롤 모델이 되신 예수님의 인생을 그대로 따라 살면 되는 거예요. At sa atin na nagsitanggap na sa Panginoong Jesucristo, dapat lang nating tularan yung buhay niya. 예수께서 오직 하나님의 말씀만을 붙드시고 온전한 순종의 삶을 이렇게 사신 내용이요. 하나님의 성전된 우리의 롤 모델로 사신 거예요. Panghawakan natin ang salita ng Diyos at sumunod lang sa Kanya at tularan natin yung buhay niya. 예수께서는 가장 열악한 상황 속에서 사단의 시험을 이기시고 그리스도 안에 있는 모든 성도들로 하여금 사단의 시험을 말씀으로 물리치고 승리할 수 있는 길을 열어주신 거예요. At nabuksan nga yung daan o pamamaraan na magtagumpay katulad ng Panginoong Hesus kahit nasa pinakamasamang kalalagayan ka pa, kaya mo pagtagumpayan ng Diablo. 그래서 그리스도의 사람이 된 모든 성도는요, 언약의 사람이 되어야 돼요. Kaya tayo na naging mga mananampalataya ni Kristo, dapat maging bayan o tauhan ng tipan. 이제 성전된 우리의 지성소 안에 오직 그리스도만을 모셔야 돼요. At sa kabanal-banalang lugar ng ating buhay, ay si Kristo lang ang ilagay natin doon. 그냥 그리스도를 오직으로 모신 사람은 일단 그리스도 예수께서 주신 말씀을 붙들고 이제는 말씀 따라 사는 거예요. Sa taong nangahawak kay Kristo, pinangahawakan niya ang salita ng Diyos at sinusunod niya. 거기에 삼온을 붙들고 우리 마음과 생각을 온전히 주관하시도록 맡기며 인도받는 거예요. Ito yung ibig sabihin na paghawak doon sa 3 days na siyang mamamahala sa puso't isipan mo. 그럼 하나님의 성령의 능력으로 이제 이 사는 삶이란 세상을 초월하는 삶이 아니고 갑자기 돌로 빵 만들어 먹는 삶이 아니고 이 혼탁한 세상 속에서 철저히 하나님의 말씀 붙들고 사는 거예요. At ang pamumuhay sa kapangyarihan na banal na Espiritu ay hindi lang gagawa ng agarang mga solusyon yung bato magiging tinapay, kundi pagtatagumpayan mo ang lahat sa salita ng Diyos kahit sa magulong mundo na to. 그걸 가장 쉽고 간단하게 삼온을 붙들고 살아는 거예요. Yung pinakasimpleng paraan ay mamuhay ka na may paghawak sa 3 days. 주 예수께서 나의 구주가 되셨기 때문에 주 예수님이 강단을 통해서 내게 주신 말씀을 오늘의 말씀으로 붙드는 거예요. Dahil si Jesucristo na naging Panginoon natin, panghawakan natin as today's word, yung mensahe mula sa pulpit. 그러면 이 오늘의 말씀을 붙들고 조금 묵상하면 내게 응답하시겠다는 하나님의 약속, 오늘의 약속, 이 오늘의 기도가 되어지는 거예요. At kahit kaunti, kapag binulay natin yung salita ng Diyos, makikita natin yung prayer topic na sasagutin ng Diyos. 그러면서 응답의 삶을 사는 내가 주변에 내게 맡겨진 전도 대상자들을 붙들고 그들을 섬기며 오늘의 전도의 삶을 사는 거예요. At pag napanghawakan mo yung mga kasagutan, paglilingkuran mo rin yung mga tao na nasa paligid mo para mabahaginan mo. Yun yung today's evangelism mo. 그런데 오늘날 이 기독교도요, 많은 종파, 많은 이단 사이비들이 널려 있게 되어버렸어요. Ngayon, sa ating panahon, napakarami ng mga bulaan o mga kulto. 다 맞는 말 하는 것 같은데 사실은 다 틀려요. Na tila tama ang kanilang sinasabi, ngunit sa totoo lang mali. 이글레시아니 그리스도나 몰몬이나 제칠 안식교나 뭐 모든 게 다 틀려요. Iglesia ni Cristo, mga Mormons, Sabadista, lahat mali. 오직 주 예수 그리스도만 붙들면 돼요. Tanging Panginoon Kristo lang ang dapat panghawakan mo. 근데 오늘날 마귀가 이제 마귀에게 가장 속는 이 마귀가 속이는 말씀 요걸요
절대로 속지 마시기를 바랍니다. Kaya huwag tayong magpadaya sa mga pananalita ng Diablo. 지금 예수님을 속이는 이 마귀의 이 내용들을 보지 세 가지 간단히 나오긴 했는데 이 하나님의 말씀을요 교묘하게 바꿔가지고 시험하고 왜곡시키고 비비꼬면서 속이는 거예요. At andun nga yung pandarayan ng Diablo na yung salita mismo ng Diyos, ito ay hinahaluan niya o binabaluktot niya. 그 오직 예수 그리스도만 붙들면 하나님의 자녀되고 그리스도의 사람으로 사는 거예요. Ngunit kung pinahawakan mo na tanging si Jesucristo, mamuhay ka na bilang anak ng Diyos. 근데 하나님의 형상대로 피조된 영적 존재인 사람을요 육신에 속한 존재로 만들어서 거기에 벗어나지 못하도록 끊임없이 속이는 거예요. Ngunit ang tao na nadaya ng Diablo ay naging physical na lamang at hanggang sa huli, andun ang pandaraya niya. 자, 둘째 아담으로 오신 예수 그리스도를 속이려 했던 마귀는 실패했습니다. Ang Diablo na nais tuksuhin ang Panginoon Jesucristo na siyang pangalawang Adan ay nabigo. 이제 그리스도의 사람으로 사는 우리의 삶에서도 항상 그리스도만 붙들면 승리의 삶이 이루어지는 거예요. Kaya tayo rin na namumuhay ng mga tauhan na ni Kristo, kung pangahawakan natin tayong si Kristo, magtatagumpay din tayo. 일단 예수께서 십자가에 못 박혀 우리의 모든 죄를 대속하여 죽으시고 부활하신 순간 마귀의 흑암 권세는 참 빛 대신 그리스도 앞에서 완전 무력한 상태가 되는 거예요. At nang sandali na si Jesus nga ay napako sa krus, namatay at muling nabuhay, ang kapangyarihan ng kadiliman ng Diablo ay nawalan na ng bisa o kapangyarihan. 그러므로 우리 각 사람이요 주 예수 그리스도 안에만 있으면 어느 누구라도 마귀가 감히 건드리지 못해요. Wala nang kapangyarihan sa harap ni Kristo na siyang tunay na liwanag at walang anumang pinsala magagawa ng Diablo. 그래서 마귀는 어찌됐건 이제는 아담 이후에 그리스도의 약속이 주어진 우리에게 구원의 길로 들어서지 못하도록 계속 속이는 거예요. Ngayon pagkatapos kay Adan, andun yung patuloy na pandarayan ng Diablo sa atin para hindi tayo pumunta doon sa daan ng kaligtasan. 그래서 어찌됐건 예수 그리스도만은 만나지 못하도록 방해하는 거예요. Kaya lahat ng paraan ay gagawin niya, panunukso, para hindi lang natin panghawakan si Kristo Jesus. 교회 다니는 교인들에게마저요. 오직 예수 그리스도만 붙들지 못하도록 속이고 있어요. Kaya maging yung mga nagsisimba na, dinadaya rin ng Diablo para hindi nila panghawakan tanging si Jesucristo. 그러므로 이제 주 예수 그리스도 안에 들어온 여러분은요. 주님이 내게 주신 말씀, 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 붙들고 승리의 깃발을 들고 나가시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa humayo kayo na panghawakan ng today's word, prayer at evangelism, at ang matagumpay na bandera ng Panginoon Jesucristo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 사랑하는 주님, 세상 임금 마귀에게 속지 않는 길을 저에게 항상 보여주심을 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po na lagi niyong pinakikita sa amin yung daan para magtagumpay kami laban sa panunokso ng Diablo. 승리하신 그리스도 안에만 있게 하옵소서. Huwag manatili lang kami sa loob ng matagumpay na Panginoon Jesucristo. 승리하신 주님과 함께 주의 승리의 깃발을 들고 따라가게 하옵소서. Kasama ang Panginoon Jesucristo, nawa sumunod lang kami sa Kanya, dala-dala ang matagumpay na bandera ng Panginoon. 그래서 어둠 속에 이 복음 붙들지 못하고 속아 사는 많은 주변 사람들에게 이 복음의 빛을 발하는 저희들 되게 하옵소서. Hayaan niyo po na magliwanag kami sa liwanag ng mabuting balita sa mga tao na nasa kadiliman at wala pong pagkaalam sa Panginoon. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesucristo. 아멘. Amen.